Ang mm. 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 Hello, madlang people! Mabuhay! Welcome to Joy's Kitchen. Char, Joy's Kitchen na ba? Hindi na ba Simple Joy? Joke lang, Simple Joy's pa rin, syempre. Now, for today, guys, is gagawa tayo ng pagkain na hitik talaga, lalo sa batok. Panakit batok ba? Uy, naku, simba ko naman, knock on wood. So, dahil mainit ngayon dito, kasi summer dito, take advantage natin ang init para makatipid tayo dahil kay haring araw. So, ngayong araw na ito is gagawa tayo ng chicharon. First time kong gagawin ito. So, tingnan natin kung papalbak ba ako or hindi. So, good luck! Nakabili pala ako ng pork skin sa Asian shop. So, ito ang gagamitin natin para sa chicharon. Siyempre, ang unang-una is huhugasan natin ito. Wash! At dahil kumukulo na ang ating tubig, guys, is ilalagay na natin yung ating mga ingredients para habang kumukulo siya, is naluluto din sila at yung mga flavor ay nasa tubig natin. So, unahin natin ang bawang, peppercorn, buyas dahon, pakabangong lemongrass, bulol na naman yung laurel, yung asin. So, medyo madami para may lasa. Hayaan naman natin siyang kumulo para yung flavor niya is nasa tubig. Siguro hayaan natin ng mga 15 to 20 minutes. Kunin na natin siya ngayon. Ay, ang init-init pa. Grabe. So, antayin lang natin na lumamig ito bago natin siya i-slice na maliliit na piece. Nakatulog na ako't lahat-lahat. Nakakape na rin tayo. Is i-slice na natin ngayon yung mga pork skin. I'm making a chicharon. Malamig na siya, guys. Ika-cut na natin siya into pieces na gusto natin. Bella ay nandito. You say hi, everyone. Hi, everyone. Mainit na nga masyado, guys. Ito ay nahugasan ko na kasi 'di ba ginamit natin siya para sa ating bulad. Nahugasan ko na ito. So ilalagay na natin ang ating baboy. Huwag ko siguro pa isa-isahin, no? Isang layer na kaya naman. So, i-close na natin para hindi makapasok ang langaw. 2 days ko nga pala binilad ang pork skin nga. Ngayon, napansin ko na medyo fatty pa siya. So, alisin natin ang fats. Pagkatapos, ire-rest natin. At eto na nga, second prito. Ang chicharon! This is it! Tingnan natin, guys, ang chicharon. Ang sarap. Nakaka-excite. I'm so proud of myself. Char! So proud of myself. So, meron na tayong ulam din. At saka, ano ba to? Pulutan. Hindi naman ako umiinom. So, kain tayo. Try natin. Oh! Ang Wait, atik, guys. Lamig siya. Ang harap! Kain tayo!